Kato, nagbabalik sa isang video. At ngayon, tayo ay mag-edit. So, may magpapahit sa ng face mask, papalitan ko pa ng design. Gusto niya may jaguar, so bibigyan natin siya ng jaguar. So, ito yung binigay niya na original na face mask. At ngayon, ilalagay natin dito yung jaguar, yung sinasabi niya. So, nag-search na ako at may nakita akong cartoon na jaguar. So, paste ko lang dito. Ayan. Ayan siya. Jaguar to, diba? Jaguar. So, yep, jaguar siya. So, kunin natin tong ating tool na to, rectangular marquee tool. Tapos tanggalin natin tong ano ba to? Website. Ay, hindi natin kailangan yan. Tapos, kailangan din natin matanggal yung puti para maging pure PNG siya. So, gagamitin natin itong Magic Wand tool. Ayan, Magic Wand tool. Click natin yung puti. And then, select natin yung inverse. Refine edge. Mukhang maayos naman. Maayos naman, diba? Hindi naman jack. Para sure na lang, lagyan natin smooth. It's okay. And then, i-mask natin. So, ayoko sana ng delete kasi pag dinilit wala nang balikan. Pag kasi itong mask, pwede mo siyang ibalik sa pamamagitan ng paint brush tool. Tapos, ayun, brush tool. Tapos itong, foreground color ay kulay puti. Tapos, ayun, i-paint nyo lang nang nakaselect itong mask na to para bumalik siya. So, sumikap na bata. Anyway, ayan. Ngayon, tanggalin natin yung logo. Ito kasi ay hindi sa atin. Hindi ko rin ito binili. In short, ito ay knockout. Ayan. Kung makikita nyo, meron ditong I. Tapos, parang O. Hindi ko alam kung anong kumpanya ito, pero may watermark sila. At hindi ito maganda sa ating ini-edit. So, tatanggalin natin siya. So, ang gagawin natin ay asa si pen tool. Good old pen tool. Charot, ito na lang. Si magic tool. Magic wand tool. Babaan natin tong tolerance ng konti. Ayun, diba? Nasa-select niya yung part na may bilog lang. Adjust lang natin to para makuha natin yung gusto natin. Pero, since tinatamad tayo, or mas masipag sa ganito na lang, feeling ko mas reliable kaysa sa kanina. So, sundan lang natin yung tenga niya. Yung tenga. Ayan, nanginginig ako. Pas na si boy. Pas na. Then, yan, nakalock na siya. Tapos, selection tool. Ayan. Tapos, refine edge. Ay, sila mouse ko. Tama naman. So, wala. Ayan, bumalik. So, eyedropper tool. Asan ka? Pakita ka. Hindi ko tandaan na yung mga tool. Ayun, eyedropper. Eyedropper doon. Eyedropper.
Eyedropper, di ba to? Oh, eyedropper nga. Di na bago. Ah, tagal na din nag-Photoshop. Okay. So tayo gawa na. Ano ba? Ah, nakaselect pala sa ano. Maso! Maso! Ayan, ayos na oh. Tapos brush. Asan si brush? Oh. Oh, diba? Kitams. Kita nyo yun? Then, black. Ito. Para natin siyang nire-repair. Pero ninanakaw talaga ta. Mano-mano siya. Tagal. Pero worth it naman. Kaysa kaysa tayo ang gumawa na vexel nito. Ito ay basic tutorial. Kung gusto niyo magnakaw ng mga Clipart, ayaw niyo na may logo, ganito siya ginagawa. So yung shortcut ko para mabago to, pinipindot ko yung alt, tapos click kung saan ko gusto habang nasa brush tool. So ayan, diba? Hindi mo na kailangan magpapalit-palit ng tool, lahat nasa brush tool na lang. So hindi naman kailangan eksakto yung pagkaayos mo. Ang mahalaga lang ay hindi mahalata yung logo, gaya niyan. O diba? Then ito naman itong eye. So kung ulit natin yung black, then palakihin natin ng konti yung atin. By the way, bracket yung pinipindot ko. Ayan, para sakto na agad. Kitams nyo yun. Ayan. Oh, may whisker. May book para si iPhone. Ayan. Ayos na yan, hindi na big deal. Nagtatawad lang. Dito. Hindi ko na nga inapin tuloy kagaya kanina sa ulo. Pero yun ay kung ayaw nyo ng ganto-gantong video tool, tapos paint. Ayun, pwede nyo gamitin yun. Pero kung masipag kayong mano-mano at ayaw nyo mag-paint, mag-pen tool, pwede to. Pwede. Walang napigil. Walang may pake kung anong gusto nyo gawin. Basta malaga magagawa nyo to na ayon sa inyong gusto at kung saan kayo komportable. Medyo meron din kasi ang pen tool matagal siyang masterin. Kahit ako, di ko masasabing master ako ng pen tool. Ayan. So, balik tayo sa black kasi may black dito. Zoom out. Parang nagpipinta sa Photoshop. Ganun. Parang paint na mas advanced. Oh, diba? Wala nang eye dun sa una. Wala nang eye dito, di nalata. So next naman, itong O. O, diba? Maganda rin yung mask kasi kahit kulayan mo dito sa labas, hindi siya nakulay kasi ayun yung mask. Pero kung disable natin tong mask, yan ang mangyayari. Lalabas yung pinta mong sobra-sobra sa sa ibang parts. Kaya nito. So, enable na ulit natin. Ayan. Saran. Ito pa. Dami. Ito yung part ng face niya na malaki yung sakop ng watermark. Pero ayos na rin.
Mukha naman siya symmetric ano. Kung sobrang tinatamad kayo, or ako, ano, copy lang natin sa kita. Ayan. Hanapin natin yung gitna. So, gamit tong ruler, click natin sa drag. Kung hindi pa nalabas yung ruler nyo, Control R siya. Ayan yung gitna. Ayan, Control R. Diba? Control R. Tapos, ito ulit. Select natin yung may watermark na tinatamad tayong tanggalin. So, naselect ko yung kanan na side. Click natin itong layer mask. Then, itong brush tool. Gawin natin siyang black. Tapos, lakihan natin yung size. Ayan. Then, boom! Purado na. Tipo. And then, palitin ulit natin kasi gagamitin natin siya dito. So, yep. Alt ulit. Alt. Then, dito pala. Kulayan natin. Ay, mali. Joke lang. Joke lang po yun. Click muna natin tong mismong layer. Ayan. O, diba? Diba? Let's go. Balik tayo sa black. Black. Zoom natin para kita yung kukulayan. Ayan. Black na. Ito rin, black. Sorry doon sa kumpanya na binot ko. Wala lang. Wala personalan. Kailangan lang. Kailangan laman. Black din ito, diba? Black. Yung ngipin niya ay black. Ay, hindi. Yung parang gilagid, ewan. Basta black to. Then, dito ay black din. Wari ko. Diba? Black. Ito ay medyo pula. Yan, medyo pula. Tapos ito namang ilong. Ilong ay brown. Brown. Ayan, brown. And then, itong, kung ano man to, dilaw na light, dilaw na, lagyan na lang natin siya ng panibagong tuldok. Dito. Tara. Dabot ako eh. O, diba? Ayos na yung kalahati. And then, double natin to. So, yung shortcut key ay Ctrl J. Pwede rin siyang right click. Tapos, nandito sa... Asan yun? Diba saan eh? Ayun, duplicate layer. And then, Ctrl T. And select muna natin to move tool. Then, Ctrl T. And then, lagay natin dito sa width negative 100%. Tapos, enter. O, diba? Apply. O, diba? Kita. Tanggal natin ruler para kita. O, diba? Wala na siyang watermark. Wala nang watermark. Pwede nang gamitin sa ating mask. So, Ctrl J natin para may copy tayo sa side natin. Then, merge natin yung dalawa para mag-iisang picture na lang. Ayan. Duplicate din natin yung ating face mask. Lagay dito. Show natin. So, yan yung face mask. Then, ito ay ating i-create tipping mask. Wait. Tanggalin muna natin yung white background. So, magic ulit. Magic 1 tool.
adjust natin yung tolerance, siguro mga 30, 30, so 30, refine edge, okay na siguro yan, delete, okay, ayos sa mask. Ayan si Jaguar. Ayan si Jaguar. Ang cute ni Jaguar. Ayan. Ano ba pwedeng gawin dito? Basta ba ito? Ang malabo ng likod eh. Pwede natin siya recreate yung likod. While maintaining the shape. Gawin natin gawa tayong bagong layer, tapos kulay natin ng black. I guess meron na akong naisip. Meron question mark. Gawa tayong mask, then invert natin. Ayan, tapos paintbrush ulit. Wow, maganda dito. Itsura dito. Laki niya ako eh. Yako. Ito. Nope. No. Ito yung part na mahirap. Maalam lang mag-edit pero yung design. Meh. Ayos na to. Awan ko ang pang-contest na to pero mukhang dito naman na to. Ayos naman na yata eh. Lagyan natin ng shadow. Oh, yan. Nope. Ano wala? Ayos na. Lagyan natin. Wala na eh. Save natin siya. Siyempre. Salamat sa pagantabay. Sa panunood. Ito yung isa sa mga bala kong i-upload din sa channel ko. Photo editing, video editing, kung anong editing, ganun. Wala ko rin sanang programming and stuff. So, kung gusto niyo na mga ganun, pwede nyo i-check siya. Pag nakapag-upload ako, ganun. Yan. So, salamat sa panonood. At hanggang sa muli, ako to si Kadika. And goodbye.